Iabe tala po din makatukiking kaya katang panalangin. Kapasalamatan dari Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Karandang and family, Mr. and Mrs. R.B. Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Almario Juan and family, Chito Carrion, Boyet and Odette Dizon and family, Roger Arceo and family, Lourdes Carmona and family, Luciana Capili, Mark Joseph Capili, Eufrosina Maglake, Arlene Gutierrez and family. Thanksgiving for the passing of registered nurse, board exam, Miguel Angelo Binuya. Maligwang kapaldanan dari Amelia Garcia, Eduardo Clemente, special intention of Joshel Ivan Cuaderno, Gwyneth Dylan, and Kyra. Para karing mayang ubye, panalangin tala po di Gabriel and Fe Olalia, Honorio Rivera Pineda, Honavi Swing Pineda, Jesus Balagtas,
Abraham Sarmiento, Christopher Carrion, Erlinda Juan, Ligaya Arceo, Rico Magtoto, Rodolfo Magtoto, Elizabeth Rivera, Felipe Pineda, Filimon David, Ronald Francisco, Elsa at Dingmadlang Kaladuaking Purgatorio. Diyos, o
this day. With faith we kneel down to pray. Wash us from our guilt and free us from our sins. Teach us to love you, O Lord. We open our hearts and we praise you, Lord. By your cross you save the world. Tayong dalita pamukulat. King lagyuning igpa, amponing anak, amponing Espiritu Santo, Amen. ing grasya, kapayapaan at luguding Ginoo, mantabi kay kayungan. At kekan timurin. Kapatad, ganiting katlo ng Domingo ning Kwaresma, King Sibol, ababye, bie alanganga, King Danum, apakpagalim ng Kristo, na etana kumaw kapilan man, King pamaglapit ta kayo. Sa ikatlong linggo ng Kwaresma, tayo dadako sa Sibol ng tubig ng buhay upang makatagmo natin ang ating Panginoon at hindi na tayo mauuhaw kailanman. Kapatid, ba ita maging karapat dapat magmasusi, kareting banal na misteryo, kikatapang aduan, yung kayang pakalulo. Aminan ko, King Diyos ang mapamakalulo, At kay kayo kapatad, imigasala kung bina, king pamisip, pamangamano, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa, king maya pasukat kusan ng depat, kasalanan kong mabayat, ulinitay panigapuko, kanwa na Mariang kapilan manbiren, karing sablang angel ang pombanal, at kay kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, king Diyos sa ginuta mo. Ing Diyos sa mayupayang totoo, pakaluluwa na katamo, king pambataw daring kasalanan, dalang kasanang king biye alangangga. Amen.
Manalangin tamo. O Diyos, sigpami, iking panibataning sablang pakalulo at sibuling sablang kayapan. Pepakit mo kinging pamagayuno, pamanalangin at pamaglimos, makabiye kapaldanan karing taong makasalanan. Tingiran mo sa mipdong pakaluluing mapakbabaming pamangilala, king kasalanan mi, ban kanitang ining duro kumilake karing konsensyami, pangintuliran mi namang mirina na lang kupa sa kapaldanan, paulining lugod mo. Itiadan mi keka o Diyos, king kapamilatan ng Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibiyat maghari kami mo ding banal na Espiritu, manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ng Heksodo, Karingal Doreta, pauling tutuna lang pakang king kaura, ding tao sindureng susumbatan ni Moises. Bakit linwal mo kepa karin Ehipto, ngarang sinabi, para mo mga mate kami king kao keti, kambeda rin nga anak mi at ding animal asesemi, i Moises nga nang dinalong pasaop king ginu, nano'y daptan ko karing taong deni, nalambat may kad pamukulan danakong bato. Inginu nga na kam Moises, mituki kang mapilan karing makatuaning Israel, at lumakad kayong makauna karing tao. Kimpaglakad yu, idalamet tal na nintukod, apispas mo king ilog ning Nilo. Pangarasyo ketang maragulabat king Horeb, dasyan yun na ako karin. Idaldak me ketang batu ing kekang tukod, at sumibol ka rin ng danum amalyari tangin umanding tao. Itaying depata ng Moises, kindurungutan da rin makatuwa ng Israel. Inlugalay itay naos ding masat Meriba, paulining pamibulong-bulong da ring Israelita, at paulining pinyubukan din ginu inyang ngarang sinabi, at yubusal taming ginu o alayo. Ingamano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Nungen iyang pakiramdaman niyo, inginuyang pamintuan niyo. Nungen iyang pakiramdaman niyo, inginuyang pamintuan niyo. Me kayo keti, matula tayong purian ng Ginoo. Ikulyo taming kapurian, kingkuta ng kaligtasan tamo. Lumapit tamo kayo, mong kapasalamatan. Masaya tamang midalit, salmo kayo. Nungen iyang pakiramdaman niyo, inginuyang pamintuan niyo. Nungen iyang pakiramdaman niyo, inginuyang pamintuan niyo. Malaos tamo kilog, dukot tamo at siklawod king arapana. Siklawod tamo king arapaning Ginoo, akakatamo ginawa. Ulingin kakatamong Diyos. At itamong balena kayang papastulan, itamong kaon na kayang tataryan. Nungen iyang pakiramdaman niyo, inginuyang pamintuan niyo. Nungen iyang pakiramdaman niyo, inginuyang pamintuan
Sana makiramdam kayo ngini kayo, eyo kakabat din puso yu, anti mo hindi patan nyo ka rin meriba, anti mo ka rin kindisyerto, kanitangaldo ka rin masa, anong nudin pimpunan nyo, inamunan da kayo at pinyubukan, bistaman tenga landa, ingkakong depatan. Iyong pakiramdaman niyo, ikibuyang pamintuan niyo. Iyong pakiramdaman niyo, ikibuyang pamintuan niyo. Lungin iyong pakiramdaman niyo, inginuyang pamintuan niyo. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, king kapulungan ka rin Roma. Kapatad, ngining ni po nalantana, king kapamilataning kasalpantayanan, may kalapit tamo king Diyos, king kapamilatanang Yesu Kristo ang ginutamo. King kapamilatana, ikwa tamong miras kaniting grasyang pagkabilyan tamo, king ulining kasalpantayanan, at king kabilyan ayan, karin tamo mitutulang maninaya, king pangarakayan tamo, kindigayan ng Diyos. Iting pag-asa makabigo kaya katamo, ulingin Diyos, tiktugnan na karing puso tamo, ingkayang lugod, king kapamilatanan ng Espiritu Santong, tigkalugna kaya katamo. Kanitang kasalukuyan tamong alangarapat, na anuman para kin sarili tamo, i Kristo, king panahon at tilduning Diyos, meteyalang-alang karing taong makasalanan. Eman yan, para king inumaning paisubuya king kamatayan, agyang alang-alang king metong at taong banal. Bistaman at king pinpiyupayan king ing metong at tao, paisubuya king kamatayan, alang-alang king metong at taong mayap. Dapot ni Kristo, meteya alang-alang kay katamo, kanilang itamong makasalanan tapang. At itiyain sarili ng kamasalan ng Diyos, king ya kaluguran na katamong emunano. Ingamano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Inuwi ka, iring talapa, ngabus na ning metoyatu. Ang kaluban mukung nanum, banen ako mga upan. Ing Ginoo mantabi ake kayo, At kaya kaan timurin, pamamasa aking maya pabalita agpang kang San Juan. ligaya kaya ka o Ginoo. King panona ita, Jesus mira siya sikar, medong kabalen Samaritano.
Malapit ketang gabon at pigkalog ng Jacob, kang Jose ay anak na. At yuka rin ing talaga ng Jacob. At Jesus king pangapagal ng miglakad, migpay na awaya at dinuklok king lelening talaga. Magugtungal doon na kanita. Ing medo ka Samaritana dinatangyaban sa klong danom. Jesus nga na kaya, pakirinan mo na ako mong danom, bakong makainom. Di nga lagad na tiro kanita king balen para saling pamangan. Ing Samaritana nga ng mekibat, na ano, metong kang Hudyo, makanano kang makapanyawad inuman ka na ako, ngayon nga ako meto kong Samaritana. Ding Hudyo, king kamatutuanan, elang makita lang maitam ka ring Samaritano. Jesus nga nang minatba, nung balo mo ingayalok ng Diyos, at nung nining kasabi mo, pakirinan mo na akong danom bakong makainom, may kad-ika na mismo'ng manyawad, at may kadyo pagkaluba na kang danom mamabye. Ala kang timba, Ginoo, nga nang may kibat ning babae. Ating talaga maalalam yan. Nuka rin mukha na ning danom mamabye. Migit kapawari king nunuming Jacob, aminyeke kami ganiting talaga. At ya mismo pati na rin kayong anak at animales, ketilangan kinangwang inuman. At Jesus nga nang may kibat kaya. Nino maning minom king danom mayan, kumawiyang pasibayo. Dapat ing nino mang minom king danom may beko, ene kumawang pasibayo kapilan man. Ing danom may beko maging metong ang sibol kilab na, isibol na yung biye alangangga. Ginuon nga na ning babae, dinan mo ko king antiganiting danom, banen ako kumawang pasibayo, at kapilan man yan ako mangailangan mong tapak, at saklong danom keti. Metong kopong propeta nga na ning babae, ding pipumpunan mi, simbanding Diyos, king bundo kaiti. Dapat ikong Hudyo, sasabihin niyo, king Jerusalem, mubukod ka rin niya sukat sang baning Diyos. At sinabi ng Jesus, kaya, babae, paniwalan mo ko, at datanging pano na sambaningig pa, king bundo kaiti, ni ka rin mang Jerusalem, ikong Samaritano, baling kekong sasamban, ikaming Hudyo, baluming kekeng sasamban, pablasanging kaligtasan, manibatan ka rin Hudyo. Ing Diyos Espirituya, ating sasamba kaya, sukat lang samba kaya, king Espiritu at katutuan. Ing babae nga na kaya, balo ko king ing Mesiyas, itangaw sandang Kristo, datang ya, panyatang na, ituro na, ke kaming sablang bage, akong makipagsalita ke ka, ako nakabudita nga ng Yesus kaya. Dakala ka ring Samaritano, king balanita, ring menuwala kang Yesus. Inya karas na kang Yesus, inawad na kayang manatili a karela. At Jesus manatili a pinaduangal do ka rin. Inyang migsalitay karela lalo lang merakal ding menuwala kayo. At nga raking babae. Ngayon maniwala kami, dapat na pauli ning berita mo kaya kami. Nune pauli ning ikami mismo, dimdam miya, at akilala miya, king tutupin, ya, ing talapagligtas ning yato. Kapatid, ing mayap ng balita ning Ginoo. Kapurihan kay ka, O Kristo. Maya payabak po galing sabla at sa mga kapatid natin galing sa iba't ibang lugar. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Nasa ikatlong linggo na tayo ng Kwaresma at bawat linggo may sinasabi po akong istasyon. Kung mayroong tayong 14 station, yung 5 Sundays of Lent, meron din siyang 5 istasyon. Nung una, yung first Sunday, yung istasyon ng disyerto. Sa disyerto natukso ang ating Panginoong Jesucristo. Nung nakaraang linggo, ang pangalawang istasyon, ang bundok ng panalangin. At ngayon naman, ang sibol. Sibol na nagbibigay ng tubig na buhay na walang hanggan. Isang philosopher, na si Thales Meritus, sinabi niya, he proposed the principle of life on earth is water. Ang pinakamahalaga dito sa mundo ay ang tubig. Sabi niya, with water there is life. Covering 75% of the earth is water. Even our body, yung ating katawan, 70% water, and our brain is 90% water. That is why we cannot live for 9 days without water, yet 40 days kahit we can survive without food. Kaya sa ating ebanghelyo,
napakinggan natin ang ating Panginoong Yesu Kristo na nauhaw. Dumaan siya sa Sikar, papunta ng Samaritano, at nakiinom siya. Nandoon yung balon ni Jacob, itang talaga ng Jacob. Kanita din pang talaga. Yung mga bata hindi na alam yung talaga. Balon, well, Jacob's well. Doon sila sumasalok ng tubig, kumuha ng inumin, at siyempre, yung gagamitin nila sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Nauhaw si Jesus at nakiinom sa isang babae na nadatnan niya doon na sumasalok din ng tubig. Alam natin, yung mga Jew, si Jesus ay Hudyo nung panahon niya at ang ating at ang babae Samaritana. Hindi ka pwedeng humiling sa akin. Ako ay Samaritana, ikaw ay Hudyo, magkaaway tayo, sabi niya. Magkaaway tayo. Di tayo dapat magkasundo dyan. Di ka tayo bibigyan. Babae, kung alam mo lamang kung sino ang kausap mo, siguro darating ang panahon, ikaw na ang hihiling sa kanya na magkakaloob ng tubig ng buhay. You will not be thirsty again. Ang ibibigay ko ay ang tubig na may bukal ng tubig ng buhay na walang hanggan. Ang tubig, ang pagkauhaw, ito ay isang metaphor lamang, parang isang talimhaga. Ano ang ikinauuhaw mo? Marami sa buhay natin. Diba, kuminsan napakarami na nating pera, napakarami na nating mga kaibigan, parang may kulang pa sa ating buhay. Siguro, katanyagan, kapangyarihan, pera, ari-arian, or some it is even something sexual. Even in the gospel, Jesus himself as a man became thirsty dahil tao si Kristo, nauhaw din siya. Since he was started on a journey, it was about noontime. Tandaan ninyo, importante po yung noontime, yung tanghaling tapat. Walang sumasalok ng tubig ng tanghaling tapat. Tandaan po ninyo, di ba, manyak luta mo, potang siguro, alas 6 nga, maranon, mapali. Pero alang sasaklugit ang kaugto na aldo. O ba't kaya makanyan? Alam po, shortcut yung binasa kong ebanghelyo. Ang babaeng Samaritana, sabi niya kay Jesus, meron pang kutsa dito ang ating Panginoong Yesu Kristo. Umuwi ka at puntahan mo ang iyong asawa. Ginoo, wala akong asawa, sabi niya. Pero sinabi ni Jesus, di ba 5 na yung naging asawa mo at ang kasama mo ngayon ay hindi mo man tunay na asawa? Kinitay-ikit Jesus, marites siya naman pala, At balo na background ni babae. At niya ka ng 5 asawa, kaya biya na pangeni, tunay asawa. Umuwi ka, kaya napansin ng babae, ikaw ay isang propeta, sabi niya. Di naman manghuhulang propeta. Nalaman niya ang kanyang background at dito nagpakumbaba ang babae. Kasi kaya sumasalok sila ng tubig ng katanghaliang tapat, may iniiwasan ng babae. Iwasan mo rin kalupa ng marites. Kasi panyismis din. Akit din, nung akakit din sasakruya, kaya ang katanghaliang tapat, Kaya ba't kanita, panyismis din. Pero yung ginutang Yesu Kristo, ang magandang tagpo rito ay ang pagkakatagpo nila na may tumanggap pa sa babae. Kasi sa katayuan ng babae na isang prostitute, wala nang tatanggap sa kanya. Siguradong hindi siya tatanggapin. Pero heto ang ating Panginoong Yesu Kristo. Hindi siya hinusgahan, hindi siya hinatol, kundi nakiusap siya at sila ay nagkatagpo. My dear brothers and sisters, saan ka nauuhaw? Siguro ito ang ating reflection this Sunday. Maraming bagay tayo nauuhaw. Halimbawa, sa panong ito, yung mga mayaman, meron ka ng 5 milyon sa bangko and you still feel empty. Parang empty, parang basyo. Balang basyo pa yung biye mo, During these days, sabi ninyo,
if I can only have my children finish their studies, I'll be contented. Di ba sinabi niya yan? Makakapagtapos lamang sa pag-aaral ang aking mga anak, ay kontento na ako. Pero, katagalan lang nag-graduate, nakapagtrabaho na ang iyong mga anak, hindi ka pa rin kontento. O kaya, ang dami kong kaibigan, pero pakiramdam ko ang aking kaibigan lang sila kapag may pangangailangan sila. They're friends when they just need something from me. O kaya, ang tagal mo nang may asawa, still you are thirsty with someone else. You traveled abroad, around the world, and you have seen the great cities of the world. Ano pa ang ikinauuhaw mo? You are still bored and with a lot of insecurities. Yan ang ating buhay. In Psalm 63, one of my favorite psalm, ang kaluluwa ko'y nauuhaw sa iyo, Panginoon ko. Isto nga tintamong panamdaman kakulangan king beta mo, alang aliwa yapining Diyos ito. Ing puso ko mauyake ka o Diyos nga na. Agyamang pong San Agustin, ori sinabi ni Ethan my soul is restless until it rests unto you, God. Uling ikaw mo, ing tunay kong pagkarinan, Ginoo nga ng San Agustin. Father Neil Guillemette, at niya pong definition tungkol keng addiction. Usually kasi may adikta mo niya pin aluay tang tutu o kaya itang importanteng bagay ang kekatamong pagdulapan. Father Neil Guillemette has an interesting definition of addiction as the infernal cycle of desire, constantly reawakened but never appeased. Pagnanasa na habang tinitikman ay lalo pang hahanap-hanapin. O yan yung tukso, o yan yung addiction. Nung kapilan mo pantunan, nung kapilan mo pagnasan, lalo mo pang panintunan, bala mo kulang at kulang pa. Kang makukontento, king nano pa man. We usually associate addiction sa drugs. Marahil ang bawat isa ay may kanyang addiction sa pagkain, alcohol, nicotine, sigarilyo, alak, clothes, shoes, cellphones, computer, internet, Facebook, parties, nightlife, sex, and pleasure. Addicted din tayo minsan sa chismis. Anong huling intriga, troubles and squabbles, to criticism, fault-finding, blaming others, to complaining, murmuring, and gambling. Yan ang buhay natin. Kaya itong panahon ng Kwaresma, my dear brothers and sisters, ito ay pagninilay-nilay, ano ba talaga ang ikinauuhaw natin? Pag may ikinauuhaw tayo, yan ay walang iba kundi ang Diyos. Kaya sana Diyos ang pumasok sa atin. Tulad ng babaeng Samaritana, hindi man niya akalain na wala nang tatanggap sa buhay niya, pero narito si Jesus, the seventh man, ang pangpitong lalaki sa buhay niya. Limang kanyang asawa, yung pang-anim, hindi pa niya tunay na asawa. Heto si Kristo, ang pangpito. 7 is a perfect number. Nung dumating si Jesus sa buhay niya, naging misyonera pa itong babaeng Samaritana. Natagpuan ko na ang Mesiyas. At habang sumasalok siya ng tubig, iniwan niya ang kanyang banga. That is very meaningful. Ibig sabihin, hindi na niya kailangan yung tubig dahil natagpuan niya ang Diyos sa kanya. The woman left her jar and went to the town and said, "Come see a man who told me everything I have done. He is the Messiah." To the woman, she realized, meron pa palang taong makikinig sa akin. Meron pa palang taong makikipag-usap at tatanggap sa akin. Hindi naghusga si Jesus, hindi sinisi o pinandirihan, umintindi siya. Para kay Jesus, ang sisidlang basyo ay napuno. Ing basyong kaladwa, mikapnuan niya. Sana kay kabanan iting Kwaresma, atagpuan tayo itang tunay danum. Potang akit tayo sana iti, etana kumaw kapilan man, uling kang Kristo yung tunay kaligtasan. It is not a matter of being filled, but it is a matter of being fulfilled. Tingnan ninyo yung salitang kontento. Makita mo yung salitang kontento. Bakit? Kasi kahit konti lang, pwede tayong makontento at maging masaya. Di naman kailangan maraming pera, malaking mansyon, maraming kaibigan. Makontento tayo sa konting mayroon tayo. Kapag nararamdaman nating may kulang pa sa atin, sigurado ako, Diyos ang kulang.
Sa kabila ng karangyaan, kayamanan, hindi seguridad na makakapagbigay ito ng kasiyahan. Sa kabila ng katanyagan o popularidad, kahit iyong pamilya o mahal natin sa buhay, mawawala. Tandaan natin, ang Diyos lamang tunay na sigurado sa buhay natin. Sa kabila ng pangangailangan, takot at pangamba, siya lamang ang makakapagpuno sa atin. Bendisyonan ako ng ating Diyos. Amen. Talakad tamo ngayon, ipasyag tayong kay kasal pantayanan. Sa asal pantaya ko, King Diyos, ipamlubos mayupaya. Nilalang king banwang poniato at kang Jesucristo, ang anak ng bugtong nga ginuta mo, pengagliking upayaning banal na Espiritu, may bait kanwa na Mariang Virhen, ni nasa lalam ng upayang Poncio Pilato, may pako king krus, mete at may kutkut, tinipaya kaning mete, king katlong aldo, sinublia mebye, pepayta siya banwa, makalukluk, wananing Diyos, ipanglubos mayupaya, ibat ka rin magbalik yan naman keti, banmukum ka rin mabiyang pomenga mate, sasalpan tayo king banal na Espiritu, king banal na kapulungan katolika, king pamisamakding banal, king pangapatawa daring kasalanan, king pangasubli ng mering mete, at king biye alanganga. Amen. Kapatad, mitipon tamo kaniting banal ng panahon pamanisi, ban pagmasusyan ng misteryo ng kekatang kaligtasan kang Yeso Kristo. Panigaputa mo king mapamakalulutang Diyos, ing ibuklat ne para keng meto yato, ing sibol ing be ang pangkanwanan, ngatang manalangin, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami, para ka ring pamuntok ning banal na kapulungan, baning obra ra mi panuwanan, ampon maging mabunga. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para ka ring magsadya, para king binyag, king Paskwa ning pangasubling mebye. Balang sabik manaya, kaniting kapag masusyan, kambening maglapo at tula, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para ka ring pamuntok ning bansa tamo, ang ponding balang bansa, balang magobrang abe-abe makibat, karing pamangailangan ding pakakalulu. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para ka ring daranok, ampong kakao king kayapan, katuliran, ampon kapayapan, ban mi pakabsyan, ampon mi pangasngawan la. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para ka ring sakit, matuwa, ampon mabibina, baning kapanayan da, king mapamakalulu ng lugod ng Diyos, dinan na lang kasngawan, ampon kayapan, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para kay katamong sablang sasambaketi, baning lugod ng Diyos, labis-labis mitugtog karing puso tamo, banatugtog tamo naman, iting lugod karing aliwa, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para karing sablang may hangong biye, balang mitutula kapilanman king ligaya ng Diyos, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ginong Diyos, iking talapangabos mi. Matula mo keng pasakluan danom, ibat king sibuling alanganga mong pakalulo, at imo hindi patanak king Samaritano. Pagkala mo kay kaming makakabos mong kasopan, at imong pakibat ka ring panalangin mi, uling gagawin mi laking lagyo ng anak mo, Yesu Kristo Ginoo mi, manggaman king alanganga. Amen. Ikaw, ikaw, Señor.
Manalangin kayo kapatad, banding kay katang daon matanggap la, harapaning Diyos sa mayipayang tuto. Tanggapan na sana ng ginuiting daon ka ring gamat mo, king kapuri ang pon kaligay ning lagyuna, king kasaplalata mo at ning mabilog ng banal na kapulungan. Manalangin tamo, o Ginoo, mayaplak ka sana kareting iampang mikeka, bani kaming sablang manalangin, para king pangapatawad din kasalanan me, mabiyasa na kayang mangsang mamatawad ka rin kalupaming tao. Tiyadan mi kapamilataan ng Kristong Ginoo mi. Amen. Ing Ginoo mantabi ake kayo, At kaya kanti mo rin, itas sila ring puso yo. makatas na laking Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo, adios tamo. Iti karapat dapat ang pon matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid, sukat at makakabos. Ing pasalamatan da kang parati naman karinoig pa, Diyos ang malugod ang pong maganaka. Pauli na ning pamipasakit miking katawan, lulupigan mo yung marok ming kayungyungan. Iyat na mo la rin kaisipan mikeka, at iyungyung mo kami king mayap, layan pagkaluban galal king kapamilataning Heso Kristong Ginoomi. King kapamilatan mo rin Kristo, ding kekaldan ding anghelang pong upaya ning banwa, pupurian at sa sambanda ka, ing kamalan ning ligaya mo, pagparalang pumikeka yung gustan mong milaw kami king karelang siwala, at kami ngaming magkanta. Ikapining banaloig pa, iba't paking kamumulaning yato, dinake mo na kami king kayapan at lugod mo. Bal maging banal kami, ang timonong makanano kang banal. Baligdan me karing matamo mo pakalulu, iting iglesyang makapadurot keko, itubod ming banal ng espiritu, bal lukuban at pabanalan na lareting ay na yampang mikeko, bal magawalang katawan at daya ng anak mong kaluguran ni Yesu Kristo, kaya kami naman meging anak mo naman. Kanitang may wala kami ang pong melili at emine akiting dalan pauli keka. Lalo mo pang pepakiting pakalulo mo ke kami. Jesus ang anak mo yung bukod mong banal at alang kamalit-malit king matulid, penibala ning saril na karinggamat mi at pepabusta ng mi pakuya king krus. Dapat ba inalay na chat ting gamat na pilataning banwat yato, king alangang waganing tipan mo, pignasaning pagpasaning Paskwa, kaya bering disipulo na. At tatandaan namin po, kabang misulusulo laking apunan, kinuha na yung tinape, pepasalamatan akat pinuri, piraso net binyene karin kayong disipulo nga na, kuwanan iti kayo nga nat kanan niye, ulingiting ka na akong katawan, amidawan para ke kayo. At makanyan mo naman kay bating apunan kinuha ng kalis. Pasibayong pepasalamat kay ko, binyene ka rin kayong disipulo nga na. Kuwanan niti kayo nga nat minum ko kaniti, uligiting kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayu at ingalanganggang tipan.
Ami mo po, para kay kayo at para karing sablang tao. Ban kita mi patawaran na ring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasyag tayong misteryo ning kasal pantayanan. Daraptan mi iting kapag masusyan ang timong kapigaganakan kang Yesu Kristo, ing Pasko ang pong ngalangangang kapayapan mi. Pag masusyan mi ing kamatayan at pangasubli ng mebye, kabang pananay ming mapaladayaldo, potang magbalik yung pasibayo, king kawakasan ng panawon, ban pagkalaman na king ganapatula. Pulinita daran mi keka Diyos, wing tunay ang pon ay kukupa sa katapatan, ing sakripisyong misusot king ketawan, king lugod ang pon pamakikaluguran mi. Oig pa, baligdan meng miptong lugoding pamilya mo, ay naos mong makirake king metong mong sakripisyo ng Kristo. Layon pagkalo mo king upaya ng banal na Espiritu, may ulo king nanamang pamisagsagan, apon ay pamikaintindi, ing may buklod-buklod kami king metong mong katawan. Papanatilian mo king ansanang misasan metong king kasalpantayan at lugod, kambe ng Leo 14 ake kaming Papa, i-Florentina yung Piek Marsabispo, i-Aposeto, yung kaya kami ng Obispo Emerito, sopan mo king abi-abi mitalakad king kayarian mo, hanggang king aldo talakad kami harapan mo, king kakarinan mo, maan makyagom king biering banal, kambening no na Virhen maringin duning Diyos, kambenang San Jose ng esposo nating sablang santo, at ding kapating miyang unabye, apanibala mi king pakalulo mo. Kanita mi kabos na kami king sablang alino ng kamatayan. Miuli na kami king kakarinan na sidya mo para kay kami. King bayong pamaglalang at idalit miyeng sunis ng kapasalamatan, kambe ng Kristo ing ginaming sinubling mebye. King kapamilatana, kambe na at kaya, kagom ning Espiritong banal, sablang ligaya at dangal keka, o mayo pa yang igpa, ang gaking alanangga. Ing Diyos, igpa tayong malugod at mapamatawad. Manalang tangin ni miptong lugod, kikigpatang at subanwa. Ilario
Diyos mo kami Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalabing kapayapan king panahon me. Ban king saup ning kekang pakalulo, parat kay mikabos king kasalanan, minigtas king kaligaligan. Kabampanay ming panyatang Yeso Kristo, kay kaming talapangabos. Uling kay kaing kayarihan ating kayupayan ang paniligaya, manggaman king alanganggo. O Ginoong Yeso Kristo, kasi sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babye ko kay kayo. E mo sa babaligdan din kay kang kasalanan, dinilawan mo yung kasalpantayanan kay kang iglesia, pamayapan mo at bilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibiyempong magari, manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo man tabi sang parati kay kayungan. At kaya kaan timurin. Ipakit tapong ening misasan metong tangan king kapayapan. Kapatado ining ginutang Yesu Kristo, ang timong dimdam tamo, ninumang lumapit ka na ako, kumaw at dumanop kapilan man. Nya mapalad tapo itam sableng lalapit, tatanggap ang ponsasal pantaya kaya. Ginoo, yak matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako.
talakad ta po para king panalangin kay bating pamakinabang. O Ginoo, ngining birian mo keng tinanggap kareting badala misteryo, at keti paman king yato, papalirian mo na keng tanggap king tinapening banwa. Mapangwabaming panigapu keka, king iting misteryong gimpanan mi, apatutuan mi neman sana king pamibiye-biye mi. Itiyadan mi kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen. Siklod tapo. Panalangin po. Kwaresmang panalangin. Oy pa, anak at Espiritu Santo, abayanan mo kami king pamagrakbe, mi kaniting kwaresma. Turwanan mo kaming mga di, manibatan karing puso mi, at pakiramdaman ing siwala mo asasabing, magpayapa ka at baluan na ako ing Diyos mo. Antabayanan mo kami karing dapat ming pamagayuno at pamanisi, ban makapagbalik kelog keka, mit mong kalayan at ating matibe disposisyon, ban akit, abalo at atokyan, ing kekang bukod a kaburian. Miranan kesa ng inspirasyon lalong sumuyo keka, at karing kaparaming tao, ban luguran da kang parati, king mit mong ganaka. Manano na sanang ingrasya ning pamanalangin, pamagayuno, at pamagserbisyo, ibayo no ring biyeming mapakumbaba, mapasalamat, mit mong saya, at milalablab bantunay ing maibayo kaming puso mi, at biyeking upaya ning kekang krus at pangasubling mebye. Amen. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami, Viren ning Lourdes, panalangin mo kami, San Jose, panalangin mo kami. Atin tapong Rectoral Council meeting kaya rin na po niting misa at panagkat sagli na po yung maleldo ne po atin tang babaywan at daragdag keng katang salubong kam April ne po atay tane keng salubong tamo ba ito masaya agatan mila po retang anong ating kong apo o anak 13 years old pa babae ila pong mag-angels deta ne po. Pwede lang makapag-practice karening manibala karela ne po. Dito pong kainakan bisang makyabe ganap bilang angels ketang salubong tamo kam April welcome la po ne pakikita na lang ulit ang manibala. Dakal pong salamat. Talakad tana po ngani para king tauling bendisyon. Ing Ginoo man tabi ake kayo at kekan timurin. at bendisinana ko nga ning maipayang Dios, ning igpa, ning anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daw ne, kumeta king kapayapan parating tutuki king ginutang Jesus. Salamat, King Diyos. Mayapayabak po kay kayo.